Hello guys, welcome back sa channel natin. Ah, ang ipapakita ko sa inyo ngayon yung step by step procedure kung paano mag-create ng account, kung paano mag-install ng My Defi Pet. So step by step to, so from the scratch tuturo ko sa inyo, walang skip. Umpisa na natin. So syempre una, punta tayo sa website. So search nyo lang My Defi Pet. So ito yung pinaka-umpisa, mydfpet.com yung website niya, official website niya. Click nyo lang to. And then, click nyo tong, pwedeng mas maganda kung basahin nyo rin tong website niya para at least may idea kayo. Pagtapos na yun, click nyo tong play now. Ayan. So ito na yung pinaka-dashboard ng games eh. Pag pinindot mo tong dashboard na to, walang laman yan. Tsaka tong games, wala pa. Dapat bumili muna kayo at i-connect nyo muna sa network para makabili kayo. So next na gagawin nyo rito, so pinedit ko rito yung pinedit ko tong on BSC chain, kaya yan na lumabas. Next step, click nyo tong connect. Click nyo tong MetaMask. Si MetaMask yung usually na ginagamit dito. I-add natin sa Google Chrome natin si MetaMask ang gagawin. Ito yung gagawin niya. Click nyo tong MetaMask. Click nyo tong add to Chrome. Click add extension. Ayan, nag-download siya. Checking. Ayan, cut close nyo na yan. So ayan na siya. Welcome to MetaMask. Click nyo lang tong get started. Since itong demo natin para sa umpisa na sa starting ng game, so kaya pipiliin natin itong create a wallet. Kasi kung mayroon kang existing na MetaMask, ito yung piliin mo, import. Pero itong demo natin is para sa bago, so kaya create a wallet tayo. So basahin nyo lang yan para for your security. And then I agree. Then create tayo ng password. So huwag niyo kakalimutan yung password na pipindutin na in-enter niyo dito at minimum of 8 characters. Create. Click next. Copy ko lang to. Click niya para mag-reveal siya. Itong phrase na to, ito yung kailangan kung sakaling makalimutan nyo, gusto nyo mag-import yung wallet nyo. Napaka-importante yan, huwag nyo iwawala. So, click next na natin. Kapag nakopy nyo na, click na natin, next. So, kailangan i-confirm yung security, yung pagkakasunod-sunod. So, medyo pakita ko lang yung first 3 ha. Ayan. So halimbawa napuno nyo na kompleto nyo yan ha. Magkamali kayo. Pwede na naman pagpalitin yan by drag and drop. Parang ganito. Ayan. Ayan. So ganun. So, tapusin ko lang, tuloy ko lang ha. Click confirm, then all done. Then, pwede nyo itong i-close. So, ayan na. So, meron tayong MetaMask address dito. Close na natin yan. Balik tayo rito. Refresh na natin to. Ayan, then subukan na natin i-click itong connect. Ayan, so bumukas na si MetaMask. Click nyo lang itong next. Click connect. So ayan na siya. So meron na kayong Defi Pet. Ito yung starting niya. Pero since wala pong laman yung wallet nyo, kailangan nyo kasi bumili ng egg para makapag-upisa.
Pag nabuksan niya to, hintayin natin matapos, wala pa siyang laman. So siguro next video na kung paano yung gagawin natin. Ayan na siya. So kailangan mong bumili ng egg para makapag-umpisa. Ayan. So next video na natin ituro yung next step dito, next na gagawin niya. So sa ngayon yun na muna. Thanks for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat.